Hi guys! This is Michelle and herzlich willkommen sa aking YouTube channel. Hello, kamusta po kayo? Hi guys! Magandang umaga! It's already 10:30 in the morning and I'm outside. And I'm walking going to my friend's house because today biglaang lakad. And then I said, yeah, since wala naman akong school today, so why not to visit her and have a chit chat. Chit chat. Anyways, so yeah, let's go. I am now in the near of her apartment, and yeah. So, maano ngayon, makulimlim pa, umuulan-ulan, ganyan. So, update kayo mamaya kung makapag-video tayo. Okay, so sa labas kami. Kung narinig nyo ang hangin, sobrang mahangin ngayon. Kasama ko yung bata namin nandito. Happy Sabado! It's Sabado. And yeah, punta kami ngayon ng city dahil may nire-request siya. So sabi ng Yusawa Bells ko, sige, pumunta kayo. Kasi yung aking Yusawa Bells guys is may trabaho siya. So bukas naman kasi is free siya. So yeah, let's go. Hi guys! It's Michelle. It's another day. And yeah, alam nyo, sobrang dami ko ng another day ng mga vlog ko na hindi ko na nasusundan. Hindi na nagkakaroon ng kasunod kasi nakakalimut ako. So, now, let's get some haul. Charot. Anyways, ano ako dito bag kasi nga dinala ko yung mga bottles namin. Kasi, hanggat hindi pa umaapaw yung lagay namin ng mga bottles ay hindi ko yan dadalhin. Ganon. Charot. Ayan. Kaya dinala ko siya kanina. At ako'y namili ng a little bit. So, first thing is, bumili ako ng tissue kasi wala na kaming tissue dito sa aming lamesa. Kasi nga, ito yung ano namin dito sa, it's really important to have tissue in the table. So every time you got some mess in your face, then you have something to wipe. And, yeah. So, the next is ito. May nakita akong bagong ganito. Brownish nita ang pangalan niya. Ganyan, ayan. Tapos, mura lang kasi siya. Tapos, ilang piraso na siya? 7? 2, 4, 6, 7. 7. Tapos, tinignan ko kung ilan yung calorie niya kasi I'm trying to, to control the calorie intake, because I'm getting fatter. Charot. So, ang konti lang pala, 100, ayan, 100 nakalagay ito, 104 per piece. So, dapat isa lang kainin mo sa isang araw. At least, hindi mo maano yung sarili mo. Ganyan. So, yun. And then, meron noodles. Diba? Sobrang taas ng calorie ng noodles. As in, this one for 1 pack is already, ito, 500 to. 500 calories yan. Ito, 482. So, magkaiba pala. Ito pala is, sobrang taas nito, 500. Dito, 482. Parang ano. So, yan. Dalawa lang binili ko para in case of pagka gusto ko lang mag-noodles. Kasi nga, wala akong pasit canton. Tsaka hindi na ako bumili ng pasit canton. So, nakita ko lang sa Aldi. So, why not? Tapos bumili ako ng butter or the margarine, something like that na inaano lang sa babas ko sa kanyang tinapay. So, wala na ba kami dito? Rama. Meron pa kami konti na lang. But anyways, and then mantika. Dahil wala na akong mantika. 3 Coke in can ng Java Balls ko. Hindi pala ito Coke. Ano pala ito? Reef. So. And then, dalawa lang na bottles nito kasi siya yung bibili bukas doon sa yung nakaganito, yung naka-box. So, dalawa lang. Kasi meron pa naman sa dito isa. So, kaya 3 pa siya dyan. And then, sa avocado, so hopefully bukas okay na siya. Isa lang binili kong avocado kasi nang hinihirapan ako pumili ng avocado. And then, tubig ko na pala. Bili ako ng 6 lang. Ayan, 6 lang nito. Kasi parang hindi masyadong mabigat, Meron pa naman ako dito mga tubig na iba. But yeah, ito sa bata namin to pero babas na kasi ito isa. Tapos meron ako itong iniinom na juice.
na ano siya, vitamins. Ayan, vitamin juice na ang nakalagay dito is isin or yung, anong tawag dito? Parang good for the blood, parang ganyan. Kasi, basta ganun. Para sa pagmagandang ano ng dugo, ganyan. And then, ayan, mga tubig ko. So, ayun lang naman yung aking napamili ngayon. At alam niyo, magkano na lang binayaran ko, 1 euro na lang. 1 euro something na lang kasi nga, dahil dala-dala ko lang yung bottles. So, yeah. So, yun. Hindi naman ang kinaganda nun kasi may pambayad mo rin sa ato, diba? Yung ipon mo kasi itapon mo. Kasi yung nagtatapon lang yan, yung nagtatapon lang ng mga mga bote is yung may mga maraming pera, maraming pambili. Ganun. So, kasi nabayaran ko lang as in talaga guys is 1 euro 13. So, di ba? 1 euro and 13 cents. So, that's all. Kasi nga, may battles ako na nasa, din yung madami-dami din yung battles ko. Kaya, yun. Na-cover yung natin ngayon, groceries. So, that's the reason why you need to, keep your bottles dito sa Germany. Kasi pagka bumili ka, 1 bottles of water is may another siya na, may additional siya na 25 cents. So, pagka binalik mo yung bottle, makukuha mo yung 25 cents na yon, 'di ba? Tapos, pwede mo na siyang pangbayad. Ganyan. Basta ganun lang. Kaya, para hindi, para hindi makalat, kaya ginagawa nila yun, para hindi yung tapon lang ng ganun ba. Para, pa rin yung recycle. Kaya, pag nabibigyan ng halaga yung mga botelya na huwag itapon lang ng basta-basta kasi may halaga pa siya. Ganyan. So, yun. Anyways, kumain na pala kami ng aking Josawa Bells ng aming hapunan. At siya ay pumunta doon kasi binalik niya sa paglalagay yung kanyang motor. At, yeah. Sabi ko, ako pumunta naman ako ng Aldi. So, yun. Yun na naman. So, yung kaganapan mo ngayong araw to, today is Monday pala. Grabe, napaka ng panahon. But, yeah. Parang ang gloomy ng panahon na parang ako'y tinatamad. May katamarang naramdaman. So, yun. So, sobrang dami ng mga vlog ko hindi natutuloy. Yung parang walang ganun. As in, another day. So, yun, sana, ay, panoorin niyo pa din. Ayan. So, maraming salamat guys sa panonood. Maraming salamat sa pagsuporta at sa patuloy na, pagtangkilik. Pagtangkilik. Ayan, so, yeah. So, dito ko na lang din i-end yung vlog na to para, alam mo yun, kasi alam ko ang dami akong mga, mga days and days na nagtutugtog na. So, yun. Thank you so much guys for watching and I will see you guys on our next one. Always smile and God bless us all. Ciao, ciao!